So what's up sa inyo mga paps? Ang video natin today is magpapalit tayo ng brake fluid or magbi-bleed tayo nitong brake system natin. So panoorin nyo lang tong video na to. So ayun mga paps, yung brake natin. So pag iniikot natin tong gulong is merong resistance. So yung resistance na yan nanggagaling yan dito sa brake. So yung brake is nagja-jam or naglalak yung brake. So hindi natin siya kayang maikot pag hindi natin pinipersa. So bakit nagkakaganon? So meron tayo diyang reason gawin na gaganyan. Siguro yung isang possible reason dyan is yung kailangan natin mag-bleed nung ano natin, yung tawag dito, yung brake oil or brake fluid. So ituturo ko sa inyo kung paano mag-bleed nun. So, bakit ba tayo nagbi-bleed mga paps? Nagbi-bleed tayo ng brake fluid natin para ma-flush yung mga duming naipon ng mga ilang buwan or taon dun sa brake cylinder natin or dun sa brake reservoir. Kailangan i-flush out natin yung lahat. Kasi yung pagka hindi natin napalitan yon or natanggal is yun yung magiging effect nun is yung brake caliper natin, yung brake piston is nagja-jam na. So hindi na bumabalik. Kasi dun sa pinaka piston sa baba ng brake, sa brake caliper natin, dun sa piston niya is dun na pupunta yung mga dumi. Then kapag ginagamit natin yung brake is hindi na siya bumabalik kasi nga nai-stuck na dun yung dumi na naipon dun sa brake caliper. So yun, kaya ang gagawin natin is i-brake flush natin siya para sakasakaling matanggal lahat ng duming naipon ng mga nagdaang buwan or taon. So tara mga paps, is i-bleed natin. Tuturuan ko kayo kung paano mag-bleed ng brake system. So first, yung mga gamit na kakailanganin natin is isang fuel hose, yung kasya dun sa bleeding valve natin. So isang 8mm wrench, isang mini empty bottle, tsaka yung last is yung brake fluid DOT3, so any brand. So first gagawin muna natin is o-open muna natin yung brake fluid reservoir. Then meron siyang dalawang screw, i-unscrew lang natin siya gamit ang Phillips screw. So pagkatapos is tatanggalin na natin yung cap. Dahan-dahan nyo lang tanggalin kasi baka tumapon yung brake fluid. Ang brake fluid is aggressive siya sa paint. So pwedeng kumupas yun or mabakbak yung paint nyo pagka natuluan ng brake fluid. So konting ingat lang, lagyan nyo ng basahan para hindi pag sakasakaling tumapon is hindi matatapunan yung paint nyo. So first mga paps is iaabang na natin tong 8mm natin na wrench. Then yung hose is ilalagay natin dito. So yan, tapos tong hose is dito sa small bottle is maglalagay lang tayo ng konting brake fluid. So dito natin ilalagay yung brake hose. So kailangan nakalubog tong hose dun sa fluid, dun sa bottle natin. So lalagyan ko lang ng zip tie para hindi siya gumalaw-galaw. So bali ganyan. So ipapump natin yung brake lever natin, tapos i-hold lang natin siya. Then ibubuksan natin yung bleeding valve. So bubuksan natin yung bleeding valve. Then yan. Then marirelease yung brake fluid dun sa baba. Tapos naka-hold pa rin tayo dun sa brake system sa brake lever natin. Tapos isasara natin.
Then ipapump ulit natin. So pump lang natin yan. Then hold ulit natin. Tapos ibubuksan ulit natin yung valve. Tapos marirelease yung fluid. Tapos sasarado ulit natin. Tapos ganun lang, paulit-ulit lang natin gagawin yan. Tapos i-check nyo rin yung level ng brake fluid nyo. So wag nyo nga hayaang maubos yung laman niya. So pagka mga ganyang level na, isalitan nyo na lang ulit ng brake fluid. So ipapump ulit natin siya. So paulit-ulit lang natin gagawin ito hanggang ubos na natin yung dati niyang brake fluid. So yan, medyo dumami na siya. So ibig sabihin napupunta dito yung mga pinapump natin na brake fluid. So yun, tapos na tayo. Bali sasarada natin ito, tsaka yung dun sa brake reservoir natin. So yun, tapos na tayo. So pupunuin lang natin yung brake reservoir natin. So meron diyang line, itong line na to. So pupunuin natin hanggang doon, tapos itatapan na natin. So kapag naman mga paps is aksidente yung tumulo yung yung brake fluid dito sa mga part na may paint, ang gagawin nyo lang is sasabunan nyo agad. Pagkatapos yung sabunan is banlawan nyo agad ng tubig. So yun, hindi maapektuhan yung paint nyo pagka nasabon nyo agad tapos nabanlawan nyo. So ganun lang. Then check na natin kung merong improvement dun sa ginawa nating pagbi-bleed. So kung dati is hirap tayong igalawin yung gulong natin. So testing natin kung meron na siyang pre-play. So good sign yan, may pre-play na siya, no? So testingin natin yung preno nya. So testingin natin mga paps yung preno. So habang iniikot natin is ipipreno natin siya. So bumipreno na. So hindi na siya naglalak, no? So ikutin ko lang, no? Para makita nyo kung naglalak pa.
So, kung makikita nyo, ano, pre-play yung ikot ng gulong natin. So, yun, pipreno ko lang. So, yun mga paps. Nawala na yung problema natin dun sa preno. Yung naglalak yung preno. So, na-resolve natin yun using yung pag-bleed ng brake natin. So, kung kayo is na-experience yung kagaya ng sa akin na naglalak yung preno or nag-jam yung preno, gawin nyo lang yung ginawa ko na i-bleed nyo yung brake system nyo. So, pag nagawa nyo yun, mawawala na yung problema sa brake nyo. So, yun lang mga paps. So, yun mga paps, hanggang dito na lang yung video natin. Kung nagustuhan nyo yung video natin ngayon, is paki-thumbs up naman dyan. Then, kung bago ka pa lang dito sa channel natin, paki-click yung subscribe button dyan. Then, paki-click na rin yung bell button para ma-notify kayo sa mga upcoming videos natin. So, hanggang dito na lang mga paps. God bless. Ride safe. Had no need to fight tonight.